Hey, what's up? That's Creep Beds. Play. That this is a rap. Okay? That's all. I was 3 years old nang ikaw ay namit. Napahanga ako sa taglay mong bait. Ikaw ang gusto sa 3 birthday. Pati sa room ko, ikaw ang display. Di ka mawala sa alaala. Ikaw lang talaga, walang gagaya. Ikaw ang gusto ng mga friends ko. At di ko anak ng parents ko. Ikaw bang meron na wala sa iba. At napapangiti kung nakita ka na sa mga poster. Nung sa TV, inaabangan ang iyong movie. Baka pa ako noon, naramdaman ko to. Ayoko ng iba, ikaw ang gusto ko. At sa amin ito, maniwala ka. Mas gusto kita kaysa kay Darna. Oh why, bakit ganito? Gusto ko ikaw lang nasa tabi ko. Mga poster mo at mga magazine sa buhay ko, hindi kita kayang alisin. So pati sa cellphone at mga gamit, ikaw ang nakalagay sa aking bedsheet. Ako ay malungkot na ika'y nawala. Ano ba ang matot na aking nagawa? Nakiusap naman kahit na sandali, para na mabawi ang mga pinatay. At muli namigit na di na umiyak. Napakita ka lang, gusto kong matiyak. Mabuhay ka pa rin, bumagaling mo na ka. Tumawa ka ulit na mga palabas. Ang lahat bumalik, hindi magkusa. At hindi ako magmamahal ng pusa. Let's down go, yes. Lumipas ang mga takunan at pilit kang pangarap na iskulit ang mundo para ka lang mahanas. Sapagkat hindi sa papakita ka lang sa larawan. Nahanda ka nang iwanan ang lahat ng kayamanan. Pati GF ko, sabihin mo paano ba ang TF mo? At hindi bigay, nagabi mo lang ako. O sa akin kahit alapilin mo ako. Sabi na ang ama ko, nabubuwang ako. Sabi na ang ina ko, ikaw raw totoo. Isa kang kwentong binigyan ng tunay. Pero sa mundo ito, di ka raw tunay. Isa kang nilikha, parang sa bata. Kaya pala ikaw ay dito matanda. Pero kahit ganito, sana ay tandaan. Gusto ko maging tulad mo, Batman.
yeah. This song is for your soul. Yeah, yeah, oh.